Welcome to Juvie's Kitchen. Since natapos na tayo na nagla-live streaming, ako po ay magluluto ng French toast, ang aming merienda. Okay. Ayan. Since tapos na tayo nag-live streaming, kala-live streaming ko pa lang, ngayon magluluto na po ako ng aming merienda. Okay, ayan. Magagawa po tayo ng French toast. Kailangan natin 2 egg, tsaka asukal, at syempre mantika. Simpleng French toast. Okay? Ito natin yung skin. Ito, hatiin natin. Ito yung ipiprito natin. Dip natin sa egg, tsaka asukal. Tapos iprito natin. Ayan. Okay. So, ito na yung gagawin natin. Ayan. Gagawin natin ng French toast. Marami na po ito pag naluto. Ayan po, guys. So, ang sunod natin gagawin ay magbibit tayo ng egg. Kukuha po tayo ng tinidor. Ayan. Okay. So, itong bread na para bukas po ito. Okay, mga guys. Kukuha muna tayo ng tinidor. Gagawin ay magbibit tayo ng egg, 2. Crack po tayo ng egg. Ayan, guys. So, ibibit natin to. Lalagyan din natin ng asukal para dyan po natin i-dip-dip yung ating bread at prito natin. So, maglalagay lang po tayo ng asukal na okay, guys. Tansyahin na lang natin yung ilagay natin asukal. Ayan po, guys. Ayan. Using red wash sugar. Okay. Dito natin i-dip-dip yung ating bread. Kasya kaya yung ating bread dito? Siguro, kasya yan. Okay, ayan. Okay, so start na po tayo magluto. Pupunta na po tayo sa kusina. Ayan. So, mainit na po yung kawali. Maglalagay po tayo ng mantika. Start na po tayo magagawa ng French toast natin. Painitin natin yung ating mantika. Okay.
Okay, pag mainit na po yung kawali, lalagay po tayo ng ato. Ayan, yung bread, dinip ko sa egg at saka asukal. Ayan. Ito po yung guys, oh. Ayan. Okay. Guys. Kailangan. Dilaw-dilaw yan. Balik na rin natin. Ayan guys, oh. Ayan. Diba? Sarap. Guys. Masarap, diba? Ayan, oh. Ayan. Okay. So, pag naprito na, lalagyan na natin dito. Ayan. Tapos, patayin muna natin kasi nagdidip-dip muna tayo sa itlog at saka sukal. Lalagay muna natin dito. Ayan. Okay, ito po, oh. Ayan. Lagay muna natin dito sa tula. Ulit natin yung ating kawali ay gas stove. Ayan. Ayan, natiktik ko na rin to. So, ilalagay natin ulit ng dalawa. So, palagay ko yung ating egg ay kulang. So, bibili pa tayo siguro ng 2 egg. Okay, yan po guys. Okay. Bago po tayo nag-umpisa magluto, tayo po ay naghugas ng ating kamay. Ayan po guys. Po natin, hinaalang natin yung apoy para hindi masunog yung ating pinipritong French toast. Okay, maglalagay na po tayo 1 by 1 ulit. Guys. Po. Okay. Okay, tapos babalik na rin natin. Tapos yun daw. Brown. Kailangan brown po bago natin balik na rin. Yes. Balik na rin na lang natin. So guys, brown natin siya. Tanggalin na natin to. Ilalagay natin dito ulit para hindi siya masunog. Guys. Kasi hirap masunog.
rin natin po. Ayan. Sakto po. Sakto po pagka-brown. Guys. Hindi na masunog. Ayan. Okay. Kuninta natin siya ulit. Off muna natin yung fire. Guys. Okay. Guys. So, okay guys, luto na po ang ating French toast. Off na natin. Lalagay na natin dito sa ating lutong dito sa isang plato. Ayan po guys. Pwede na pong mag-merienda. Tatawagin na natin si Mister. Kasi gumagawa siya ng bahay doon na ipapaupa niya. Ayan. So, ayan guys. So, ito na po guys. Luto na po ang ating French toast. So, sana'y nagustuhan nyo po ang aking luto ngayon. Okay? Thank you for watching. Bye! See you soon, Juvie's Kitchen.